Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Today is June 20, 2022, Monday. Huwag niyo pong kalimutan ngumiti guys at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Okay? So ngayon, pumunta po tayo sa Albay Park and Wildlife. So since maaga pa, 5:45 AM, mag-jogging na lang tayo papunta doon para iwas gastos, para makatipid na rin. Pag jogging ka pa, makikita mo pa yung magandang doon, hayop. So let's go. Yan, lakad muna tayo, warm up. Dito na po tayo sa may Ayala Malls. Ito pala yung Ayala Malls dito sa Legazpi. Ba guys, hindi ko alam kung saan ako dadaan papunta doon. Mag-ano na lang tayo, magtanong-tanong tsaka mag-Google Map na rin. Tatanong tayo kay kuya. Ayan, si Mayon. Good morning, welcome Mayon. Ayan. Alam nyo, 5:45 pa lang, pero mainit na. Parang alas 7 or alas 6, alas 7. And then dun si Ali sa dulo. Tanungin natin saan yung daan papuntang Albay Park and Wildlife. Ate, huwag ka munang pumasok ha. Tatanong pa ako. Ayan guys, nandito na po tayo sa saan na ba to? Hindi ko pala saan na to. Guys, nandito na po tayo. Hindi ko alam kung anong lugar na to. Klarong-klaro si Mayon. Diyan. Laban Celine. Guys, nandito na po talaga tayo. Nilakad lang natin ng 1 hour and 8 minutes. Ayan, grabe. Pawis. Thank you, Lord. Nakarating po ako dito. Ligtas. Salamat, Lord. Ayan. Albay Park. Wow. Welcome to Albay Park and Wildlife.
pumasok. Kaya rin naman ako pumasok, andito lang naman ako sa garden. Wow, tingin-tingin lang. Ang ganda dito, guys. I love Alvey Park and Wildlife. Punta na po kayo dito. Grabe ang ganda. Napaka-peaceful dito, guys. Sariwa yung hangin. Oo, tingnan mo yung view. Perfect po dito for family bonding. Like, kasama nyo yung jowa nyo or your friends. Pwede kayo mag-relax ng jowa nyo dito habang nag-uusap. At dito naman, nandito yung children's playground. Meron yung slides. Merong mga tuya-tuya. Bonus pa, nandito pa si Dinosaur. Hi, Mr. Sun. Ganda naman ang araw ngayon. Thank you, Lord, sa magandang araw. Yan. Yung mga tent. Hi, Ming. Mushroom. Ang laki ng mushroom. Social. Bakas ng lamig. Ito.
Wow. Pwede kang mag-picture-picture dito guys. Grabe ang ganda oh. Ano ba to? Gazebo rental whole day 2,000, half day 1,000. Wow. Ang laki nito oh. Pag whole day 1,000 yung renta. Pag half day, pag whole day 2,000, pag half day 1,000. Wow, worth it naman talaga. Ang ganda din naman dito. Tsaka ang lamig-lamig pa. Ganda dito kasama yung pamilya nyo, mga friends, or jowa, or may jowa. Ayan, pwede din kayong rides. Ride a boat. Wow. Grabe. Perfect. Wow. Grabe, ang ganda. Punta pa tayo sa taas. Ang ganda nito. Wow. Welcome to Alway Park and Wildlife. Mamaya makikita na din natin yung mga wildlife guys. Pero mga 8 pa. So dito muna tayo ngayon. Yeah. Ang ganda.